Hindi raw aatrasan ni Executive Secretary Ralph Recto ang graft case na inihain laban sa kanya. Dahil yan sa isyu ng umano'y iligal na paglilipat ng PhilHealth Fund. Preventive suspension, hinihirit din ng complainant. Si Joan Manalo sa ating Politico Update. Inireklamo ng isang koalisyon sa Office of the Ombudsman sina Executive Secretary Ralph Recto at dating PhilHealth President at CEO Emmanuel Ledesma. Kaugnay ito sa umano'y illegal transfer ng 60 billion pesos na PhilHealth Reserve Fund sa National Treasury. Kabilang sa mga reklamo ang technical malversation, plunder at grave misconduct. Pasado alas 8 ng umaga, dumating ang mga miyembro ng Save the Philippines Coalition sa tanggapan ng Ombudsman. Paliwanag nila, mali ang ginawang paglipat ng pondo mula sa PhilHealth dahil violation ito ng PhilHealth Charter at Universal Healthcare Law. Dapat daw kasing mapunta ang reserve funds ng PhilHealth sa benefits ng mga miyembro nito o sa reduction ng kanilang mga kontribusyon. Ginamit sa ibang purpose other than the original purpose of the fund. So, under the decision of the Supreme Court, illegal po yung kapitansyonel. Kaya yung po ang dahilan kung nagsamtabi ang kasong malversation, plunder, and anti-graft violation. The reason na silang dalawa, it's because si Executive Secretary Recto, siya ang nag-issue ng memorandum circular to have it really the reserve fund, which was supposed to be in the nature of a trust fund for the purposes of answering the PhilHealth claims of patients, was transferred and then nilagay doon sa Treasury to answer for those unprogrammed appropriations. Si Recto ang Finance Secretary nang mangyari ang fund transfer noong 2024. Sa isa namang desisyon dated December 3, iniutos na ng Korte Suprema sa gobyerno na ibalik sa PhilHealth ang 60 billion pesos na pondo nito dahil nilabag daw ng fund transfer ang ilang probisyon ng saligang batas. Kaya hinihiling din ng mga complainant ang agarang pagpataw ng preventive suspension kina Recto at Ledesma at maisampa ang criminal information laban sa dalawa sa Sandigan Bayan. Agad naman naglabas ng pahayag si Recto patungkol sa issue. Anya, nirerespeto niya ang karapatan ng bawat isa na dumulog sa mga korte at makikipagtulungan daw siya sa Office of the Ombudsman sa oras na magsimula na ang preliminary investigation. Bukas din daw si Recto na sagutin ang mga isyong inalabas ng Save the Philippines Coalition. Pero hindi rin daw siya magugulo ng tinatawag niyang political noise at mananatili raw na prioridad ang kanyang trabaho. Kaya hahayaan na lang daw niya ang kanyang mga abogado na tugunan nito. Wala pang pahayag si Ledesma tungkol sa issue. Joan Manalo, Billionario News Channel.